sa loob ng katawan niya. Opo. Kalasin mo ng dalawang kamay mo. Opo. Gagaling na po. Huwag mo akong pangunahan. At alam ko kung gagalingan hindi. Kalasin mo lang siya at mamaya mag-uusap tayong dalawa. Hindi ka na makakawala dyan. Kasi alam ko naman kung walang sanib yan. Alam ko naman yan kung nagsasalita-salita lang. Sige, kalas. May ako ni Dan. Ilang taong ka na, ate? Pagbibigyan mo ba ako sa tanong ko o sasaktan kita sa loob ng katawan niya? Maniwala ka sa akin. 43 po. 43 po. Sige. Kalas. Ikaw ba'y nagkukulam o nagdarasal nito o mismong natutunan mo to? Sino nagturo sa'yo? Ilang taon mo na to natutunan? Ha? Ilang taon mo na natutunan ito? Ilang taon mo na to natutunan? 30 lang. Yung 30 ka lang. Bali, 43 ka na, 13 years mo na alam. Ito lang ba yung huli mo sinasaktan, dinadasalan, kinukulam, o meron pang iba? Wala na po. Siya lang. Ano naman ang bagay na kinakainggitan mo sa kanya? At bigyan mo ko ng magandang para sa mga taong bakit ka nagkakaingit sa katawan lupang ito. Masipag po sila. Ganon. Masipag Bakit? po sila. Mabait po sila. May anak ka na ba? 3 po. 3 anak mo. Sige, pagbibigyan kita. Pag nagsinungaling ka, maniwala ka sa akin. Kakabitan kita ng krus. Maniwala ka sa akin, liliyab ka. Huwag mo pilitin ang aking ama at ang mga anghel ko ang papasukin ko dyan sa loob ng katawan niyan upang pugsain ka. Maniwala ka. Ang gusto ko lang dito ang katotohanan lang. Nang dahil lang sa inggit, kaya mo siya sinasaktan. Napakababaw yun. Alam mo, dami ko na narinig na gano'n sa YouTube. Ang gusto ko rito yung katotohanan. Anong dahilan kung bakit ka nainggit? Masipag po siya masyado. Anong masipag masyado si Bergie? Opo. Oh, sige. Taga saan ka, ate? Yung totoo. Maniwala ka sa akin, wala pa akong ginagawa sa'yo. Doon po sa Olonga po, nakita ko po sila. Kakilala mo sila, hindi? Opo, silang mag-asawa. Sige, pagbibigyan kita. Pero tatanungin ko to sa anghel ko kung totoo ang sinasabi mo. Maniwala ka sa akin, pagbibigyan kita sa araw nito. Pero pag nagkamali ka, handa mo ang sinasabi ko sa'yo. Lulupay-pay ka dyan sa loob ng katawan niya. Gagaling na po siya. Anong inilagay mo sa kanya? Mga bukok po, buhangin. Buhok at buhangin. Opo. Sige. Pagbibigyan pa rin kita. Ganyan kabait ang aking ama, pero sana pagbigyan mo rin ako. Kasi wala akong karapatan na patayin kita. Tanda mo, tao ka pa rin. Pag-aari ka pa rin ni Kristo. At ang aking ama pa rin ang may karapatan na bumawi ng buhay mo. Pakiusap ko lang, alisin mo ang galit at inggit mo sa katawan taong nito na si Mercy. Bergie pala, sorry. Kalasin mo ang lahat. Tanggalin mo yung buhok at saka yung buwangin. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Ayaw ko ng away, gusto ko muna kapayapaan. Pero pag bumalik ka sa loob ng katawan ng tao nito, maniwala ka sa akin. Nihibla ng buhok mo. Di anak mo at apo mo, asawa mo, aalamin ko. Maniwala ka sa akin, malalaman ko kung saan ka nakatira. Huwag mo nang pilitin yun dahil ilang beses ko na ginawa yun sa lahat ng pasyente ko. Ang gusto ko lang kapayapaan. Ilang beses, ilang araw mo na ginagawa yan? Matagal na ba? Buwan, taon, etc. Opo. Ilan nga? Ha? Isang buwan na po, nung hindi ko na po sila nakikita. Bakit? May gusto ka ba sa asawa niya? Wala po. Akala ko nagnanasa ka, mahirap yun, papagalitan ka ng aking ama. Maniwala ka sa akin, di pa tayo tapos ha. Maniwala ka sa akin, pag tinawag ko si Angelito, si Rafael, si Angkarngel, o lalo si Ella, lahat doon. Supladang anghel ko yun, maniwala ka sa akin. Sasabihin niya sa akin kung nagsisinungaling ang tang nito at nagsisinungaling ka sa loob ng katawan niya. Maniwala ka sa akin, pipigsain kita nung hindi mo na nararamdaman. Sa ibang manggagamot, papatayin kayo. Sa ibang manggagamot, huhusgahan kayo. Pero walang inutos ang aking ama na husgahan ko kayo. Ang akin lang naman ay kapayapaan. Napakasimple lang ang gusto mo. Nainggit ka lang at hindi mo nakikita. Magsumikap ka. Magdasal ka sa aking ama na si Jesus Cristo. Humingi ka ng tulong at humingi ka ng kapatawaran muna sa kanya. Naintindihan mo sa ginawa mo to.
Tanggalin mo ang lahat ng nilagay mo. Tigil mo yung mga natutunan mo. Kanino mo ba natutunan? Sa kaibigan mo, sa pamilya mo, etc. Kanino? Yung kaibigan ko. Sige, kalas. Ubos. Tama na ang pagdarasal, ha? Tanggalin mo na yung buhok, pati yung buhangin, ha? Ano bang kinuha mo sa kanya para tablan to? Anong bagay na merong ginawa mo sa kanyang pagdarasal? Maraming bagay akong nakalaban mo kukulam, talagang batikan. O pwedeng kunin sa buhok, pwedeng kunin sa pagkain, pwedeng kunin sa picture, pero alam ko ang pinakamadaling kainan ng tao. Anong bagay na kinuha mo sa kanya? Pwedeng sa supply, etc. Paano mo siya nadasalan? Ano po, sa pangalan niya lang po. Oh, sige, very good. Sa Sige, bulong. kalas. Bulong. Ngayon po, magaling na po siya. Sigurado. Opo. Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako, ha? Pero titingnan ko muna, ha? Ilang minutes na yan. Sige. Ikaw lang ba nagtatrabaho nito o meron pa? Okay lang po. Sigurado, ha? Hindi ko pa sa'yo inahato ang aking mga kamay. Pero dadamain ko muna ang iyong lakas at pakiramdam. Kung gaano kakalakas, kung meron ka bang kakaibang pagkakasinungalingan kasi hindi pa kita kinakabitan. Intindihan mo? Sige, kalas ng kalas. Ngayon pa lang tayo magkakabit. Silipin natin sa tatlong ito o sa cross nito kung totoo bang sinasabi kung nasa loob ng katawan niya o nagkukunyari-kunyari lang to. Pero alam ko naman meron nasa loob ng katawan niya dahil nagparamdam ng aking anghel. Kaya hindi ko lang matukoy kung ito ba'y totoo o hindi. Sige, kalas. Ayaw ko na itong babalikan mo, ha? Wala naman itong ginagawa sa iyong pagkakamali, ha? Wala. Sige, tanggal na tanggal. Sa pangalan mo lang siya kinuha, sinasalan. Sige, kalas. Meron pa, wala na. Sigurado. Sige, hinto mo ang kamay niya. Sumandal ka na maayos. Ikaw ang nagsabi, ha? Wala na. Sinasabi ko lang sa'yo ang totoo. Maghumanda ka pag nagsinungaling ka. Pasintabi po, Panginoong Jesus, sa mga Nazareno. Ako po ang iyong instrumento. Humingi po ko ng pahintulot. Tinatawag ko si Rafael at ang Kangel. Ella, i-translate mo sa akin kung talagang merong sa loob ng katawan niya at meron pa sa katawan nilalagay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, nilalagyan ko ang bisang ito upang makadetek at tinatawag ko si Magnetico upang idetek ang lahat ng meron sa loob ng katawan ng taong ito. Amen. Sa pangalan ni Kristo, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Salamat ka. Wala na silang ibinigay. Salamat. Mabait ako kausap. Pero wag mo lang ako lulukuhin. Naintindihan mo. Opo, magaling na po siya. Tumigil ka na, ha? Pasalamat ka. Walang inilabas si Magnetico. Ibig sabihin, wala na siyang sakit sa pisikal niya katawan. Ito na lang huli kong sasabihin sa'yo. Naiintindihan mo ako? Ate, hindi na kita babagsagan ang pangalan mo. Ayaw ko ng away. Pakiusap ko lang talaga ito. Huwag mo kaming susubukan talaga. Kung ibang manggagamot, papatayin ka. Pero ngayon, pagbibigyan kita. May anak ka na ba? Meron pa po. Sige. Huwag ka makikinig sa aking sinasabi. Kanino itong asawa? Ilan ang anak nyo? Wala kayong anak. Baliwala to. Huwag ka makikinig, naintindihan mo. Ito, wala tong anak. Pero yung nakausap ko, may 3 tong anak. Saka 43, 30 years old lang to, di ba? 33, 10 taon lang agwat nila. Sige, pagbibigyan kita. Etong taong ito ay wala ng anak. Una, naintindihan mo. Pangalawa, ikaw ay may anak. Mas lamang ka sa kanya, naintindihan mo. May asawa ka. Meron po.
O, sige. Mas lamang ka pa rin. May asawa ka, may asawa to, siya wala pang anak. Edad nito, 33 na, ikaw 43. Maawa ka sa kanya, wala pa siyang anak. Naintindihan mo? Mas lamang ka at binigyan ka ng biyaya ng Diyos. Naintindihan mo na? Wala na akong ginamit sa'yo, ha? Kinausap lang kita. Tinawag ko lang ang aking mga anghel para malaman ko kung iinit pa to at kusa tong lalabas. Pero wala silang inilabas, ibig sabihin, wala na siyang sakit. Maraming salamat sa iyo, ate. Tigilan mo ang pagkukulang mo at pag-aaral mo sa kanya, naintindihan mo? Itapon mo yan. Gusto mo ba, pag bumalik ikaw dito sa loob ng katawan nito, gusto mo ba ang lahat ng sakit nito, naririnig tayo ni Satanas kasi hawak ka ng demonyo. Alam niyang naririnig niya ako, ni Lucifer. Ikaw, Satanas, nasa loob ng katawan ng taong ito. Tanda mo ang sinasabi ko sa iyo. Subukan mo ulit siyang tuksuin. Ipapatakong kita sa impyerno. Pipilitin kong kaladdarin kayong lahat sa impyerno. Makinig ka sa akin, ate. Maswerte ka, may anak ka. Siya wala. Naintindihan mo na. Maging payapa ka. Naintindihan mo. Manalangin ka sa aking Ama. Tumingi ka ng kapatawaran, unang-una sa Diyos, pangalawa dito sa taong ginagawa mo. Huwag kang mainggit sa kanila, naintindihan mo. Kung meron man sila kinikitaan, siguro naman kahit papano may trabaho ba ang asawa mo? Ano? Nasa abroad po yung asawa ko. Nasa abroad ang asawa mo? Eto. Bibili ko siya sa Lazada. Bali ang asawa mo nasa abroad. May anak kang 3. Pero ang asawa nito, delivery lang dito sa Pilipinas lang nagtatrabaho. Mas lamang ka pa rin. Oh, ang laki naman ng pinagkalamangan mo. Pakiusap, ha? Naunawaan mo ako. Huwag mong ihataw ang kamalasan doon sa mga anak mo. Kawawa naman sila. Sila ang magdadala nito. Sana maging payapang iyong isip at puso at kaluluwa. Naintindihan mo? Humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. Pakakalasin ko sa si Satanas. Alisin ang inggit sa iyong isip at puso. Naintindihan mo? Manda ka. At ako na mismo magkakalas at maglilim sa kanyang katawan lupa. Pero ang pakiusap ko lang, tumigil ka. Naintindihan mo? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin mo to sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan nito upang tanggalin ko rin ang masamang isip at puso't diwa mo at kaluluwa mo. Pinalalayas ko si Satanas sa loob ng kaluluwa mo upang hindi ka nitong gabalayin at hindi ka niya tuksuin na mainggit sa iyong kapwa. Nilalang ka pa rin ng aking Ama at ang aking Ama pa rin ang maghahari sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dumilat ka. Amen. Ay, namilag siya ng tubig. Ilang minutes na yan? 14? Inom. Gagawin natin ng 20 yan. Sa 6 minutes, kakalasin ko Ubusin lang. po, ubusin yan. Hindi, tama na yan. Ayaw mo lang siya. Akong bahala sa kanya para hindi siya makapasok basta-basta. Straight. Yoko. Relax. Babalik ko na yung mga leg niya, pati leg mo. Tayo, muna. Saglit lang. Upo. Straight. Huwag mag-isip ng kahit katiting. Kabila. Tayo. Lagi sa bata. Straight ang paa. Relax lang. Relax lang. Okay. Ano ba to? Dahil mo naman anting-anting. Mantra po. Dito, oh. Beng mo na ka nyo. Huwag mo nang gilawin. Gilit lang. Yun muna. Lagyan mo ko. Yung kanina sa daliri mo, nagsukat tayo, di ba? Gapitik lang ang meron sa'yo, di ba?
Hindi pa siya ganun kagaling mangkulam. Naintindihan mo? Psst! Walang labis at walang kulang yan. Eksakto sa lahat yan. Naintindihan mo na? Hanggang dito. Kenny! Eksakto sa lahat sa guhit mo yan. What? Tatanong kita. What? Ang tagba nito. Anong pakiramdam mo? Galaw malid mo pala. Tumayo ka. Yangat mo yung kamay mo. Left and right. Suntok mo. Galaw mo yung mga balakang mo. Tara, Mini Beng. Kung masakit. Wait, hawakan mo. Hindi ako marunong. Ha? Panginoon, Salamat po. anong pangalan niyo, te? Virgie Pitas po. Lagi ka magdasal, ha? Para hindi ka na laging dasalan ng mangkukulam, ha? Kaya Natuto lang siya. Tumayo ka. At igalaw mo leg mo kung masakit pa. Masakit pa. hindi na po. Yung paa mo. Sigurado. Wala na sakit. Nagbago na yung mukha mo. Mukha ka ng tao. Kanina mukha kang ewan. Basta, magaling ka na. Salamat. Salamat sa Diyos. Unang-una ha. Pagdarasal, ama namin lang, Abaginong Maria. Humingi na kapatawaran. Laging unahin. Magpatawad at humingi na kapatawaran. Ang Diyos lamang ang may karapatan sa buhay mo. Sa buhay natin lahat. At alam niyang nakakabuti. Ulitin ko sa iyo ha. Magdasal mo ang iyong pamilya ng asawa mo, yung COVID, lahat mga pulis, sundalo, isama mo na pati mga kaibigan mo. Huwag ka nang humiling na ikaw magaling ay magaling ka na. Ang hilingin mo na magkaroon ka ng anak para sa iyong pamilya. Naintindihan mo na? O, maraming salamat ate ha. God bless sa inyo. Thank you, thank you, thank you.